Hi guys, this is Ping Biyahera. Once again, welcome to my channel. And to this video guys, ay itutour ko kayo sa SM North EDSA. Kaya naman guys, stay tuned lang kayo dyan at mag-relax at manood sa loob ng mall. Medyo konti lang ang tao guys kasi alam nyo na, pandemic ngayon. Kaya naman kahit pandemic ay hindi pa rin mapipigilan ang pag-celebrate ng Chinese New Year. Kaya guys, ayan, ipapakita ko lang sa inyo ng konti ang loob ng SM North EDSA Mall. Shout out lang muna sa inyong lahat dyan. Salamat sa pagpunta sa aking premiere. Shout out Team Langga and sa iba pang mga team na nandyan. Thank you so much. I-shoutout ko pala guys ang aking new Kiberks member na si Nori De Los Reyes. Mega love shoutout to you, sister. And sa kanyang mga friends, sa aming mga friends. Shoutout kay Janice, kay Kim, and kay Lisa. And also shoutout kay Ate. Town, from London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire.
suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire.
Ayan guys, medyo nakakapagod din ang maglakad-lakad dito. Pinuntahan ko din yung SM Annex. Tapos, ayan, gusto ko lang i-shout out ang aking mga bisita. Shout out Team Langga. Ayan, maraming salamat sa inyong panonood sa aking videos. Hanggang sa muli. See you on my next video guys.